Mula sa malayo, narinig ng aking puso. Humingi ng tulong ang kapwa ko. Ang pangalan ko'y inabot ko. Serbisyong Bayanihan, maasa na mga kasangbahay. Ayan, alam niyo po, nandito po tayo ngayon sa studio. Happy po ako na makabalik ulit dito. Live na live po at meron tayong special awesome guest na makakasama. Alam niyo po, isa sa mga pangunahing departamento ng ating gobyerno ay ang Department of Social Welfare and Development or DSWD na karaniwang nasa frontline upang matulungan ng ating mga kababayan, lalo na ang mahihirap. Kaya paboritong departamento to nating lahat. At sa ilalim ng bagong pamumuno ng naturang tanggapan, ano nga ba ang maaaring asahan ng ating mga kababayan? Yan ang ating pag-uusapan kasama si DSWD Undersecretary Yusek Ninya Taduran. Ayan, hi Ninya! Hi Kong BH, magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon. Alam niyo ba mga kasangbahay, hindi na po bago si Yusek Ninya or dating Congresswoman Ninya Taduran dahil siya po ay 5 years nag-anchor at nag-host dito kasama ni Kuya. Ayan, mag-hi ka kay Kuya. Hi Kuya Daniel Razon. O, nagkasama kami for 5 years doon sa Good Morning Kuya Early Morning Show. At saka yung checkpoint, saka yung unang
balita, di ba? Yung sa newscast so, sa gabi. Ibig sabihin, talagang kasama po natin si Yusek Ninya. Kaya napakaswerte natin. Ibig sabihin, pamilya na tayo. Nang DSWD talaga. Kung dati, sa pamamagitan ng bagong henerasyon, ay nakakalapit tayo ng tulong sa DSWD. Lalo na ngayon, kasama natin si Yusek Ninya. Yusek, thank you for having us and thank you for being here dito sa programa ng Serbisyong Bayanihan ng ating na, dito sa ating programa. Thank you. Naku, Kong BH, is an honor for us na maimbitahan ng DSWD sa pangalan po ng aming butihing secretary, si Secretary Rex Gatchalian. Alam mo, kasama ko si Rex nung Friday. Binisita ko si secretary, syempre bagong secretary, at kasama po namin si Kong Rex. Sec Rex na pala. Uh-oh. Ako po, kasama ko si Rex Gatchalian ng ilang kongreso, ilang termino. That's why nagpunta ako sa kanya at i-explain ko nga yung mga bagay-bagay na pwedeng improve sa atin. Alam niyo, Yusek, isa sa pinakapaborito ng constituents natin, yung tinatawag na AIX. Baka pwede mo namang i-explain sa ating mga kababayan, ano ba tong AIX na to at paano ba kami makakalapit ng tulong sa iyo? Naku, tama ka dyan, Kong BH, kasi po itong AIX, ipapaliwanag ko po, ang AIX po, ang ibig sabihin nito ay assistance to individual in crisis situation. Yes. Ngayon, ito po ay napakasikat na ngayon, napakapopular na nitong AIX na ito. Pag sinabing AIX, parang synonymous to DSWD. Yes. Diba? So, ang AIX po na ito ay meron tayong tinatawag na anim na binibigyan ng serbisyo nito pong AIX. So, sino po ba ang pwedeng mag-avail? Una po, for the hospital bill, para po sa pang-medical, sa hospitalization bill, alam nyo naman po dito sa Pilipinas, napaka, yung healthcare natin, di ba, swerte mo kung meron kang pambayad sa ospital na, alam mo naman, pag meron kang big C or nagpapadialysis, talaga pong malaking gastusin sa ospital. So, therefore, pag hospitalization bill, nakakatulong po dyan ang DSWD. Narinig provided mga kasangbahay, okay, ha? Hospital assistance and medical assistance. Yes. Go ahead, use it. Okay, sa hospitalization bill po, kung lalapit kayo, for as long as, kasi may mga government na they don't accept guarantee letter from DSWD. That's why, yun ang sinabi ko sa Exicom at nung magpa-briefing yung mga COS ng ating mga butihing kongresista na open up din nila yung problemang yan na what if daw, marami kasing government hospitals, kung I'm sure ikaw na experience. That's why I want to mandate it already. Eh. Yes. I want to mandate it already. Pero dapat, may condition din sa DSWD at sa DOH, dapat mabilis magbayad. Yun lang naman ang takot ng ating mga private hospitals, yeah, even government hospitals. Actually, magaling dyan si Secretary Rex. Yes. Kasi talagang sabi niya, as soon as downloaded na andyan na yung budget from DBM, bayaran na yung dapat bayaran. Yes. Yun talaga ang directive. So, ng ating paano kaya lalapit ang ating mga kababayan pag kunwari may na-ospital? Whether private or government, maaari po ba silang lumapit sa DSWD? Naku, pwedeng-pwede po. So, katulad nga po nung nabanggit ko, basta nag-a-accept ng guarantee letter. So, may mga billing po dyan na inaabot ng 300,000. So, di ba, even yung mga may kaya, alimbawa may mga lahat may trabaho, pero naano rin sila, nadi-drain po din. Naman. So, pwede po silang lumapit din for as long as, yun nga, yung hospital bill, ipapakita nila, merong medical abstract, clinical abstract, yun po yung requirements. So, paano po ang proseso? Saan sila lalapit? So, lalapit po sila dun sa ospital. Kukuha sila ng final billing. And then, yung sa doktor naman, yung medical or clinical abstract. Okay. Yun lang. At ang kagandahan nito, nung time kasi ni, ma-mention ko lang, kasi nung time ni Secretary Erwin Tulfo, tinanggal na namin yung barangay indigency. Kasi, okay, what if, di ba napopoliticize? Yes, yes, yes. Sorry, right. Sorry po, sa ibang LGU naman, lang naman, di naman lahat. So, minimize na namin yon, kumbaga sinimplify, tinanggal na yung barangay indigency. Sa totoo lang, sa panahon ngayon, yung barangay indigency, dali naman kumuha eh. Pero lahat naman nangangailangan ng tulong pag na-ospital. Kahit may pera, dahil madedrain ka pag sobrang mahal na nung hospital bill mo, kahit sino mangangailangan ng tulong. Pero paano sila mag-a-avail ng tulong sa DSWD? Kunwari, meron na sila nung bill, meron silang medical abstract, paano nila isasubmit ito sa DSWD? Okay, pupunta sila ngayon sa, meron kaming central office, of course sa batasan po yan. Meron din mga satellite offices sa bawat region, mga okay, regional offices natin and provincial. May mga satellite offices dyan na tinatawag nating Crisis Intervention Unit. CIU. Doon po sila lalapit, and then together with all the requirements, dapat po original. Okay.
Tapos may ID, tapos yung authorization letter nung kapamilya or na or relative na mag-aasikaso po. Di ba mahaba ang pila, madam? Actually talaga ko. Mahaba. Napakahaba talaga na. In fact, yun nga rin ang gusto namin i-address ni Secretary Rex Gatchel lang kasi sa central office pa lang, sobra po talaga ang haba. Sure. 2 p.m. pa lang ng Sunday. Di ba Monday yung may pasok yung umpisa first day may of work? Na. As early as 2 p.m. ng Sunday, Kong. So, yun ang gustong ma-address ni Secretary Rex na ayaw niyang yung may matutulog sa kalsada. Kasi yes. Diba, kawawa talaga yung mga kababayan or, natin. Or matutunan natin mag-online submission. Yun nga po ang gagawin. Ang sabi ni Secretary, gustong dito sa central office, maglalagay na ng mga diba, satellite offices. Yeah, so, aayusin na yan in place na inaayos. How long naman yung processing? Kasi kahit pumila sila ng matagal. Ito naman ang maipagmamalaki ko okay. Sa iyo. Yun ang importante. Kung BH, nung doable pala, nung time natin nung 18th Congress, 3 days ang release ng guarantee letter. But now, due to my recommendation, modesty aside, ako po ang nag-recommend na gawin natin 1 day release ng guarantee letter for as long as complete requirements. So in 1 day, kaya nga sabi ko sa mga director, sabi ko, director, pasensya na kayo dahil sa akin, inaabot silang 9 p.m. Kong BH. Yeah. So in 1 day, kaya ang daming natuwang Kong. Sabi saksi niya, ako dyan, Nina, and I congratulate you. Sa totoo thank lang, you. Nagpila ka naman na ng 1 day. Ano ba naman yung makuha mo na rin in the same day? And I thank DSWD for adjusting. Mm-mm. Sana mga mas mapaigsipan natin ito. So basta kumpleto requirements, kunin namin sa'yo lahat na requirements niya para ma-flash ulit namin yes. dito. Bibigyan para talagang makatulong tayo sa ating mga kumpleto. Magkano naman ang pwedeng assistance na may offer ng DSWD? As for that, kasi ina-assess ina-evaluate ng mga social workers natin kasi depende sa pangangailangan ng isang beneficiary or ng isang client na lumalapit sa atin. Halimbawa, merong client na lumalapit sa atin na 43,000 ng hospital bill, hindi naman kayang ibigay lahat. Okay, so, halimbawa, 30,000 or kasi covered naman dahil senior citizen or dahil may PhilHealth din. So, mababawasan. So, ganon. So, they will assess. And then, at evaluate. The same time, pwede pa rin yung DOH kung merong maip doon, additional DSWD, yes, hanggang ma-zero balance billing natin. Or PCSO, we can recommend or yes, we can right. endorse. So, mga kababayan, mga kasangbahay, tanong nyo kaagad. Pag kunwari, wag naman sana may na-ospital sa inyong kapamilya, ay alamin nyo kaagad kung tumatanggap ng DSWD guarantee letter. Yes. Ang ospital kung nasaan kayo. Pwede rin ba ang DSWD pag medicine? Ay, yun. Okay. Pag medicine naman po, Kong, hindi lang basta na-ospital or na-confine. Okay. Meron ding outpatient. So, pwede kasi, outpatient? Pwede outpatient. Alam, sa guarantee bawa, letter? Yung kailangan niya ng pa-laboratory or meron din ditong yung treatment sa, yung therapy. Dialysis. Pag-dialysis. May rehabilitation na ba tayo? Rehab? Hindi naman. Nagbibigay tayo ng outright cash assistance, which okay. is maximum of 10,000. But, again, subject to, i-assess kasi. Depends. Kasi kung 3,000 lang naman ang kailangan for laboratory test, 3,000 ibibigay. Okay. So, yun. So, maximum of 10. Kunwari, kailangan magpa-MRI, magkailangan mag- yun, pwede. Pwede yun. Basta, of course, may doctor's clinical request. Abstract. Okay. Yun. Yun yung mga kailangan, reset. So, pwede yun. So, paano pag-reseta ng gamot? Pwede rin silang bumili sa butika kung saan may DSWD GL na tinatanggap ang ospital. Pwede rin ba yun? Paggamot? Paggamot kasi kung... Financial. Outright okay. cash assistance. Okay. Outright money, cash assistance. Kasama to sa medical and hospital assistance. Nasa number one pa lang po tayo. Nasa number one pa lang yun. Pasensya na. Medyo in-explain pero ito naman yung pinakamahalaga. Mm-hmm. So, mga kababayan, mga kasangbahay, take note nyo po ito ha para alamin nyo na kaagad ngayon saan ang pinakamalapit na CIU ng DSWD sa inyong lugar para kung sakasakali, wag naman sana pero hindi natin maiwasan, alam nyo na kaagad kung saan pupunta. Okay, next na tayo niya. Number two, syempre ayaw natin ito, yung sa funeral or burial assistance. Burial assistance, okay. Yun naman, Kong BH, may mga ano rin tayo proseso doon. Of course, kailangan, may mga punerarya kasing, eto na naman tayo, accredited. Hindi nag-accept. Okay. Kaya nga, yun din ang na open up noon, yung na brought out doon sa briefing natin ng mga COS na hanggat maaari, at saka si Secretary din alam na ito, na hanggat maaari, yung
kumbaga lahat na ng mga funeral accredited parlors. Na mga, yung hindi fly by night, yung talagang mga funeral parlors para yung talagang indigent, yung mga mahihirap natin mga kababayan, makapag-avail nito. Yes. And may mga kongs din na lumalapit sa atin na kasi up to maximum 25,000 lang tayo. Eh gusto nilang i-transport yung cadaver sa probinsya, alimbawa. So another, pwede nating matulungan pa ulit. O kasi yun. May transportation din naman na tulong ang DSWD. Yes, meron pa rin. So syempre, ang kailangan nating requirements doon ay merong, of course, death certificate. Kailangan original. Kung ano naman, kung meron silang promissory doon sa pwede funeral parlor, pwede naman yung ipakita. So okay. Yun lang ang mga kailangan. At least up to 25,000 pwedeng sagutin. Kaya usually importante yung mga funeral parlors in your area. Talagang huwag na kayong lalagpas sa 25,000. Pag kunari, usually kasi nabibiktima sa ospital eh. Kung ano yung papapirma eh. Basta sabihin nyo kaagad 25,000 ang maximum ninyo para makover ng DSWD. Pero balikan ko lang, sorry Yusek, yung sa medical and hospital assistance. Alam mo, maraming lumalapit sa akin. Yung pagkailangan sa orthopedic, yung bakal na ilalagay. Yes. Dahil wala naman tong, kahit pumunta ka sa orthopedic, wala namang bakal doon. So sa labas, I understand, meron na rin tayong mga accredited na mga suppliers ng bakal para pwede rin guarantee letter ng DSWD ang ibayad. Actually, meron po tayong ano dyan, eh, maximum of 100,000 ang okay. Kayang ibigay ng DSWD. Oh, para sila na lang ang bibili. Yes, basta orthopedic. Or meron ng yung ano nga, yung accredited na supplier for that, yes, yung so, sa mga bakal. Hindi, na-try ko na nga eh. Meron, mm-hmm. Para lang alam ng mga kasangbahay natin na that is something that available para po sa atin just in case kailanganin natin ng tulong. Napakadami na talaga. Ang importante, kompleto ang requirement. Yun lang po. Yes, complete okay, so requirements. Medical and hospital, burial, ano yung pangatlo? Pangatlo natin ay yung transportation. Oh, ito yung sinasabi mo. Okay. Ito naman kung BH yung mga gusto ng umuwi ng probinsya or may namataya na kailangan, kumbaga, hirap sila pero gusto nilang puntahan yung nanay nila, halimbawa, anak nila namatay sa probinsya. Para ito ba yung probinsya? Part of the balik probinsya and also yung mga kung namatayan. Tapos kung halimbawa ikaw ay pauwi ng probinsya na hold up, so walang-wala, pero kailangan mo ng police blotter, kailangan mong mag-produce ng ganon. In the absence of that, halimbawa, meron kang death certificate, syempre, kung namatayan. And medical certificate kung may nanay or kamag-anak na may sakit. Okay. Yan yung transportation assistance. Ngayon ko lang din narinig yan. Maganda, maganda pala yan para at least alam na ating mga kasambahay. Number four? Number four naman is para sa tulong sa pagkain. Okay. Pati food assistance. Pati food assistance meron po talaga. Kasi ito po ay yung mga nangangailangan ng tulong na halimbawa merong referral from local LGU na talagang itong taong ito kailangan ng food assistance. So, basta merong referral letter, yun, enough na yun. Kung halimbawa wala referral talagang referral letter from the LGU na kailangan pwede ng food assistance, magkano naman ang food assistance? For food assistance, ina-assess pa rin po ng anong maximum? Ating, for the maximum, nako, I have o minimum to, na lang? I have to consult muna okay, with the CIO for the food assistance, but we have in, para alam ko mga in 2000, extreme diba? Cases na mga yung talagang walang-wala na kailangan ng eto kasi this is para ito sa ano kung BH yung mga specifically yung mga nagbabantay sa ospital na galing probinsya na may kamag-anak sila na wala ng trabaho, isa pa yon. So that's number four okay. Na part of the AX natin. Okay, pero kasangbahay, remember yung food assistance is really for those na nangangailangan. Diba, i-reserve natin yung kasi pag nakalapit na tayo sa DSWD, hindi na pwedeng umulit until 3 months. Yes. Diba? So, mas maganda yung i-reserve natin doon sa talagang emergency situation mm-hmm. natin. Kaya ang tawag dito, assistance to individuals in crisis situation. Ibig sabihin, may crisis sa pamilya, kaya kinailangan mong lumapit. So, hindi pwedeng lapit ng lapit tayo sa maliliit na bagay. At ito, every 3 months lang pwedeng lumapit sa DSWD. Okay, ano yung panglima? Tama ka ko. At in extreme cases talaga, yeah. Tama ka. Yung panglima po ay ito naman yung financial na tulong para doon sa mga, alimbawa na hold up ka. Uuwi ng probinsya, wala ano talaga pamasa. Na hold up ka? Kailangan may police blotter. Police blotter. Police blotter. Okay, yeah. And ganun din kung nasunugan ka.
So for sure, may records naman sa barangay na ikaw ay, well, in fact, na sunugan ka. Paano yun? Di ba so usually ang barangay or bumababa na kayo, nagbibigay na ng financial assistance? Yes, so di na sila lalapit sa inyo pag kayo na ang nakalapit? Ang actually, ina-assess sila dun sa area, halimbawa NCR, yan. Manila ang nangyari. So, yung aming NCR office, yung field office doon ang pupunta. So, i-assess na sila doon. So, pwede pa rin kayong pumunta sa CIU. Okay. Kasi, di ba, kung talagang nasunugan, napaha. Oo, yun. Na-hold up, pati pala na-hold up. Yes, ano? Pati na-hold up. Pwede silang lumapit okay. For that sa financial Yung mga naloko sa pera. Yung alam mo yun, di ba ngayon, uso-uso yung mga scammers. Na-scam. Pwede na talagang walang-wala. Na nakita naman natin sa news, nakasama sila sa mga na-scam. They can also approach DSWD. Yes, pwede rin. Kasi i-assess ang lahat na pala talaga ng tulong ng DSWD. O yung pang-anim? Yung last natin, kung BH, alam mo to, itong yung sa educational assistance din. Yan ang aking isang paborito. Yun. Kumbaga, syempre, kailangan yung certificate of enrollment of registration, school ID, syempre, na student at yung statement of account. And kung ano mang documents na meron. But this is a cash assistance for the educational. Yes, oo. Binibigay pa rin. Isa yun sa diniscuss ko kay Secretary Rex sa sinasabi ko, sana we have training institutions that you can also issue guarantee letters para tuloy-tuloy ang training ng ating mga nanay. Kasi ang TESDA caters to yung long courses na para sa mga magtatrabaho abroad or magtatrabaho dito. Pero yung mga nanay na nasa bahay, yun yung meron tayong merong void na kung sino ang tutulong sa kanila para mag-train. Mm-mm. So yun yung ini-encourage ko kay Secretary Rex na sana magawa ng paraan na magkaroon ng guarantee letters ang training institutions para sa mga nanay sa bahay. Yung training sa barangay mismo, 'di ba? Para nang sa ganun maging empowered yung mga nanay natin habang nag-aalaga ng mga bata, habang nagluluto, pwede silang gumawa ng kaya ba, magnegosyo ng turon, magnegosyo ng banana queue, magnegosyo ng fishball, barbecue. Ito yung mga gusto kong i-encourage and mukha namang naiintindihan ni Sec Rex Gatsalento. So ito yung anim mga kasangbahay na available sa assistance to individuals in crisis situations na pwedeng tulungan ng DSWD. At kasama na rin nga doon yung DSWD guarantee letter sa mga even private hospitals. Sa katunayan, marami na pong natulungan talagang DSWD. Saksi po kami dito. Kahit itong programang to, napakadami na rin po nating natulungan. Ang importante naman, totoo ang inilalapit natin. Diba? Yes. Yung dun lang naman nahihirapan kung hindi totoo ang inilalapit. So, take advantage po dito sa tulong na binibigay ng DSWD. Ngayon, meron naman akong question. Doon naman sa marami yung gustong magtayo ng negosyo. Maraming gustong magsimula ng hanap buhay dahil sa pandemya. Di ba meron po tayo ng sustainable livelihood program? Pwede rin po ba silang lumapit sa DSWD? Yes, meron po tayo. Actually, ito pong SLP is being considered po dun sa mga graduate na sa 4-piece program. Kasi meron din po ang graduate na sa 4-piece program. Kung BH, alam mo naman yun na wala pang trabaho or hindi pa rin talaga sila nakaalis dun sa hirap ng buhay. So, kaya po dyan pumapasok yung Sustainable Livelihood Program na syempre may mga trainings, may mga programs talaga ang DSWD for that, para sa kanila. Ayun ang gina-workout namin ni Secretary Rex, kung paano, kung paano yung Sustainable Livelihood Program ay hindi lang siya sales-based, kundi skills-based. Oo. May service. Dahil usually ngayon, parang puro sari-sari store, yung mga bananig. Sana meron ding skill na skills-based para napagkakakita ko na massage. Marunong ka mag-massage, pwede mong pagkakitaan, pwede kang bigyan ng panimulang negosyo dahil syempre magko-commute ka, gagawa ka ng call center mo para natatawagan ka and all that. At tama ka, sabi nga ni Secretary Rex, kung halimbawa sa massage nga, yung skills nila, kailangan meron na tayong tie-up na para may siguradong trabaho. So yun lang din, bukas din po yan sa ating mga kabayan. Natatandaan ko, nagbigay ako ng bike hanap buhay sa pamamagitan ng DSWD dun sa Sustainable Livelihood Program. So, meron din tayo ng Kalahi Seeds Program, pero ibang topic na yun altogether. At inaayos pa natin yun. Kasi yun, it's for organizations naman. Para dun sa mga iba't ibang organisasyon sa iba't ibang lugar, tignan nyo rin po yung Kalahi Seeds Program because it's a community grant.
It's a community grant na pwedeng ibigay sa isang komunidad para matulungan. Oo, yan kasi yung kabuhayan laban sa kahirapan. Pero alam mo, Kong BH, ma-mention ko lang po mga kasabay. Si Kong BH talagang matagal na itong well-versed talaga siya pagdating sa DSWD, I must say. Kong BH, kasi sa tagal, dami ko pa rin natututunan. Hindi sa tagal mo, grabe, especially nung budget hearing na-impress ako sa'yo. Sobrang, sabi ko, ang galing na research yun ni Kong BH. Ako nga taga-loob na hindi ko alam yung mga ganun. Pero you know what? Kasi ikaw, sa tagal mo na sa Congress, of course, sa dami din ng mga services na binibigay mo sa mga kababayan, especially yung mga pangkabuhayan. Kasi yun ang pinaka-importante. Yung dapat may trabaho eh. Totoo. Kaya hindi lang puro dole out tayo eh. Kaya nga, in crisis lang, ibibigay natin to pag nasa crisis na sitwasyon. Hindi yung everyday, magiging dependent na lang kayo. Kasi sinasabi ng iba, baka naman na lang sila magiging dependent, aasa na lang yun ang sa DSWD. No po. Yun ang dapat i-correct sa four-piece program yes, natin. Yes, yun nga, oo. Saka yung naging ayuda, kaya mga kababayan ha, dahil wala naman na yung kahit paano nakakaalis na tayo sa pandemya, hindi tayo puro ayuda. Ito ay assistance to individuals in crisis. Kasi natatandaan ko minsan ayaw nang maghanap ng trabaho kasi hindi na mabibigyan ng ayuda. Pag may trabaho na, wag na po tayo dun sa ganung mentalidad dahil kailangan productive na po tayo ngayon dahil paalis na po tayo. Hopefully, paalis na tayo dito sa krisis na kinakabilangan natin ngayon. Anyway, ano po pang mga importanteng programa ng DSWD? Baka may nakakalimutan pa ako. Alam mo, isa sa mga controversial, pero Yusek, sa next time na lang, yung social pension fund ng ating mga seniors. Ay, oo. Pero, actually, hindi na yan, excuse me, hindi na yan sa amin. Di ba? Sa ano na yan? Oo nga pala. Oo, wala na po yan sa amin. Wala na pa sa DSWD. Wala na yan sa DSWD. Okay, so yun ang next nating iimbitahin. Nasaan department na ba to? Oo, ano na to? LGU actually. Ah, LGU na. LGU na. Kasama siya dun sa binaba natin sa LGU. So what else ang pwedeng ilapit sa DSWD? Aside from the AX program, the SLP. Well, isa pa po sa pinagtutuunan ng pansin ng ating butihing Secretary Rex Gatchalian ay ito ngang gusto niya yung full digitalization. Oh, yes. Talaga, di ba? Kasi yung AX minsan or 4Ps hindi nabibigay sa lahat. Sabi ko, dapat may GCash na or PayMaya or yung iba pa. Basta yung cash card. Cash card. Baka sabihin, meron akong, wala naman yun lang yung naiisip ko at the top of my head. Yung para maging online transactions na tayo. Yes, no? Tama ka, Kong BH. Kasi that's good. May mga kababayan tayo, alam mo naman, di maiwasan na nag-forum shopping, quote-unquote, na pumunta na pala sa central office, pupunta siya ng Davao, buti na lang. Nakikita niyo naman yun? Oo, merong system naman talaga yung ating mga social workers, kaya lang may mga nakakalusot pa rin. May mga nakakalusot paminsan-minsan because, di ba, kung minsan offline, yung, so, pero nahuhuli naman namin na as much as possible, kaya yun, isa yon sa, yung full digitalization, na gustong excited ako dyan. Oo, sa full digitalization. At saka sabi ko nga, diba, natatandaan mo ang budget hearing, isa sa pinupuntirya ko, bakit ang tupad noon, meron na silang ganyan, meron ng other payment vehicles para makarating ang cash sa mga tao. Mm-hmm. I hope AX and DSW, kasi kulang tayo sa social workers, diba? Yung may, isa pa yun. Ano tawag doon, yung may dala ng money pag umiikot, kulang tayo sa ganun. Kulang. So, importante na maging high-tech na tayo. Actually, and I'm happy. Kong BH, kaya nga, pinupush namin yan eh. Yeah. Naglalabi kami sa inyo. Yes, yung AX bill, para ma-institutionalized. Yeah. And part of that, kasi I've also experienced, personally na-experience ko yung nag-pay out ako sa Bicol, may dalang 5 million ng social worker, tapos naka-tricycle. Delikado. So, di ba that's, very risky. And dapat may vault na rin sila. And sabi ko rin kay Kong Stella, kasi she's the main proponent. Sabi ko, bigyan din natin ng AX office, kahit hindi man lang building. Kasi pag nakikiopisina kami, ang mga social workers natin, sa mga bombero, naguhubad sila. Di ba, andun, mga lalaki, tas mga babae, yung DSWD, actually, social workers natin. Actually, dapat maiwasan na talaga yung mga yes. ganun. Dahil pwede naman, dahil sobrang risky to bring in money. Yes, diba? Kahit gano'ng kaliit, gano'ng kalaki, at napaka-risky. Kaya diba ihatid sundo mo yung social worker, kawawa naman. Hatid sundo talaga ang social workers para mailalapit sa distrito. Sabi ko nga, bilib ako sa kanila, Kong BH, ngayon na andyan ako sa loob, sabi ko, it's really a selfless profession ito. Sa mga social workers. Kasi imaginein mo, ang agi nila doon matatapos, 9 p.m., 10 p.m. And hindi lang yun. Yung lahat ng mga ganyan, ng mga
mainit na naunong pumipil. Oo, shock absorber sila lahat. Kaya minsan sinasabi ko nga dun sa mga nakapilan, naku, eh, mas pasalamat tayo at tayo may naaasahan pang tulong. But anyway, Yusek, thank you. Sana po pag may mga lumapit na tulong sa amin sa serbisyong bayanihan, mailapit din namin sa iyo dahil hindi namin kaya lahat sa bagong henerasyon. I naku, hope with you there, we can directly call you. Alam mo yan. Yay! I'm just a call and text away. Okay, Olin, Rome, nakikinig ba kayo dyan? At Tita Ani, alam nyo na, Yusek Nina, nakapamilya natin dito sa UNTV ay isang tawag lang, isang text. Yes. Thank you very much for thank that. Thank you, Kong VH. I congratulate you for being a Yusek. Namimiss kita sa Kongreso. Miss ko mas namimiss kita sa Kongreso, pero dahil nandyan ka naman, eh, steady ka lang dyan, ha? Dahil kailangan ka namin ng mga masisipag. Si Nina po, ang 7 a.m. nasa DSWD na. Yan po ang public servant. Kasi mana lang ako kay Secretary Rex na napaka hands-on. And yeah, he's always on top of the game. And bago ang lahat, gusto kitang batiin ng advance happy birthday. Ay, kasi thank you. Kapatid mo kasi ang kapatid ko. Oh, diba? 22. February 22. Yes. Happy birthday, Kong VH. Thank you. Ang ganda ng birthday gift mo sa amin. Ikaw ang guest namin. Stay beautiful. Ay, mana lang ako. Charming sa'yo. And lovely. And lahat I'd like na to thank Secretary Rex Gatsalian because hiningi ko talaga na may guest tayo today at si Yusek Nina ang kanyang pinadala. Okay. Thank you, Yusek. Thank you. We'll keep your number so that Lynn is just a text away from you. And i-advertise namin ito kung paano sila maka-avail ng tulong, ha? Sure po. Because yan naman po ang silbi natin dito, how we can make government closer to the people. We'll give the flyers to Lynn na lang. Yes. May flyers ako dito. Para... Thank you, Yusek, and it's nice to have you back. Thank you, Kong VH. Opo. Thank you, Kuya Daniel, and thank you, UNTV family. Thank you po. Happy birthday. God bless. Moving forward, tunghayan naman natin ngayon ang ginawang serbisyo publiko ng isa sa ating mga partner doctor dito lamang sa Service ni Doc. Magandang araw, mga kasambahay. Naandito tayo ngayon sa Barangay Kalsada, Tipas, Taguig City. At ating dadalawin ang isang stroke patient, si Tatay Canuto Pabilyar. Tara, samahan niyo kami para makita natin ang kanyang sitwasyon. Atin ang ngayong kasama si Tatay Canuto Pabilyar, isang 63 years old na kaso ng successive strokes mula noong 2006 hanggang nakaraan lamang ay nitong November 2022. At nung nakaraang successive strokes niya, ang isang hindi magandang nangyari ay sa bahay lang nagkaroon ng problema at hindi nadala sa isang medical facilities or clinic para malaman yung problema. Mabuti na lang siya ay na-revive, pero ang problema na andun pa rin yung kaliwa niyang kamay, yung kaliwa niyang paa ay hirap na hirap yung mobility. Ngayon, base sa ating pakikipag-usap at base doon sa kanyang mga diagnosis, yung mga physical at mobility test na ating ginawa, ay binigyan natin siya immediately ng mga referrals para magkaroon tayo ng tamang laboratory or diagnostic, yung kanyang blood chemistry, at kasi nakitaan din natin siya ng problema ng mga sugat or pagsusugat, ay kailangan magkaroon ng evaluation sa kanyang sugar, yung kanyang hematology, kailangan din natin makita. Gayun din yung kanyang ECG para makita ang updated tayo sa kondisyon ng kanyang puso. At kasabay noon, ay inayos din natin ang mga pagkain na dapat kainin ng ating pasyente. Kailangan mababawasan yung mga processed, refined, at mga pagkain na may mga preservatives. Kailangan ma-enhance yung pagkain ng mga gulay, prutas, at mga white meat sa kanyang diet kasi siya ay nag-iisa sa buhay. Kailangan yung mga tumutulong at sumusuporta ay nakatutok sa kanyang nutrisyon. Pangalawa, kailangan yung kanyang ma-immediate rehabilitation, magkakaroon ng mga exercises or mga simple activities na makakatulong sa kanya. Kailangan magkaroon ng exposure sa araw, paglalakad, even yung kanyang mga pagtataas at baba ng kanyang mga kamay, even yung paggamit ng mga bola para sa kanyang kaliwang kamay, magkaroon ng grip test
ay makakatulong sa kanyang activities. Sinamahan din natin ng mga immediate na supplements na matataas sa mga macro and micro minerals kagaya ng mga potassium, yung mga calcium, magnesium at zinc ay binigay natin sa kanya na iinumin niya sa umaga at sa gabi. Binigyan din natin siya ng probiotics para maganda yung kanyang digestion, even makakatulong sa overall health ng kanyang pang-araw-araw na ginagawa. Kasabay nun, binigyan din natin ng advice kagaya ng merong stroke na ganito na pwede din manggaling sa emotional outburst or mga stress na dapat nalilimitahan, nare-relax, na kagaya na may edad na nagkaka-stroke. Ito ang mga pinagsama-sama nating mga suggestion, recommendation at advice para sa service ni Doc. Bunny Bernardo para dyan. Ayan, ngayon naman, sabi ko siya, alam mo, ang dami ko kasing hats na wina-wear. Diba? Isa po ito sa hats ko at isang pamilya. So moving forward, isa po sa mga training na pinagdadaanan ng mga susunod na presidente ng isang Rotary Club ay ang tinatawag na pets. Kung ano po ito, yan po ang aming pag-uusapan kasama ang aming District 3780 Public Image Chair and Chairman ng Pets Training. For District 3780, walang iba, nako, itong aking suki na lagi kong nilalapitan pag ako'y nangangailangan ng tulong, ang super love na love ko. Wala po iba kundi si Past President Marilyn Lagditan. Good morning, Tita! Welcome to Serbisyong Bayanihan! Good morning, Kong BH! Alam mo naman, yung ating love ay very mutual for each other. Alam mo, si Kong BH, isang tawag lang niyan, lumilipad pa. Ako rin, ganun. But anyway, you know, District 3780, isa po akong past district governor po dito. Kaya mahal na mahal ko po ang distritong to. At, pero tapos na po ako sa function na yon. At kasama po natin ang iba pang kasama ni Pipi Marilyn mula sa Rotary Club of Cubao Edsa. Nandito po ang aking napakagandang kapitana. Asawa po siya ng kapitan namin sa District 1. Walang iba kundi si Tita Shirley Janisha. Hi! Ano po tawag sa inyo ngayon? Inspiring. Imaginative president, Shirley Janisha. Ayan, palakpakan natin si to Shirley. And of course, lagi na to suking-suki na rin sa lahat ng service programs. Wala pa iba si Pipi Tess, palakpakan po natin. At syempre si Pipi Maurice, palakpakan natin. Sila ay mula sa Rotary Club of Cubao EDSA. Ayan, baka magkamali pa ako pag nakikita ko si Pipi Maurice. But anyway, ano po ba yung pets? Siyempre, hindi ko pwedeng sabihin ko ano to. Kayo na lang, please share ano po ba yung pets, saan at kailan gagawin ito para sa mga susunod na presidente natin. Please enlighten them. Ang pets is the President-elect Training Seminar. Ang lahat ng presidente na pumapasok sa bagong Rotary Year, sa bagong taon ng Rotary, ay mandated ng none other than Rotary International. Ito yung mother organization ng Rotary na mandated sila na to undergo several training programs. And PETS is the ultimate training program. Pag hindi nila ma-finish yung trainings nila, hindi sila pwedeng umupo as president. Alam mo yan? Yes. Kong, di ba? Governor. Hindi ko nga alam, natawagin ko Governor Kong. BH lang, Tita. So, we're very proud about hosting the PETS seminar. It's the most important training for any incoming president. And this is where we teach, we share leadership protocols, tapos yung gagawin nila para maging successful sila as a president at maging successful din naman yung club nila. This is going to be a one-day training on March 18, 2023 at the Luxent Hotel. Okay. Kung ginawa namin sa local kasi alam mo, para hindi na masyadong mahal. Opo. Pero marami kaming firsts, alam mo, dito because we're making it all digital. Wow. We are so proud. We have an e-souvenir program. Oh. The registration is digital. When you register online, you can pay online. Yung iyong ID ng participation will come to you also in an
email after you pay. Oh, pati yung high-tech. Yes, very high-tech. So, pati yung mga sponsors, digital din, lahat. Okay. So, this is a first for our district and we're very, very proud kasi yung mga speakers din na kinuha ngayon ng district training team ay napakagaling at I think this will be probably one of the most successful training programs in the district for presidents kasi talagang ang gagawin pa namin, bibigay namin sa kanila yung kanilang training materials mga 1 week ahead para basahin na nila, para maging engaged sila. Correct. Para maging engaged sila. Opo. Well, that's really, you know, one of the, para sa mga presidents na nakikinig or yung balak mag-rotary or Rotarians na, you know, being a president is the best thing that can ever happen yes. to a Rotarian. Yes. So, pag in-offer sa inyo or binigay sa inyo yung challenge, accept it. Dahil napaka-rewarding at napakasarap ng feeling. Alam mo na, natatandaan ko, Pipi Marilyn, were you with us? Ako ang pets ng mga presidente ko sa Kuala Lumpur. Yes, I was there. Sa Kuala Lumpur. Yes, we were there. Yes. Yeah. So, sa ating mga kasangbahay, alam nyo, mag-reverse role kami ni Pipi Marilyn dahil dati siya ang nag-i-interview sa akin. Ngayon ako ang nag-i-interview sa kanya dito sa UNTV. Yun na nga. Yun diba? Nga. So, kapamilya rin natin si Pipi Marilyn dito sa UNTV kasama pa si VP Jerry Pangulan. Yes, diba? Correct. So, anyway, what else can you tell me about the PETS program? Na excited ba? Marami na bang nakapag-register? Marami nang nakapag-register, mm-hmm. pero syempre hindi pa lahat. Alam mo naman kung, mm-hmm. diba, ang nangyayari dito. So, alam mo ba si yung RI president ngayon, ang pangalan niya is Gordon McInally. Yeah. Pati si President McInally nagpadala ng video para to encourage presidents-elect. Can you imagine to register for this seminar? Kasi doon mo talaga makukuha lahat ng leadership. Leadership skills mo. And alam natin, Pipi Marilyn, one of the most important part of the program is the Rotary Foundation. Correct. Ayan na. And nakikinabang po ang buong Pilipinas dyan. Totoo. Maybe you can tell us how that goes para naman nalalaman ng ating mga kasangbahay gaano kahalaga ang Rotary sa ating lungsod at sa ating bansa, especially when it comes to the Rotary Foundation. Correct. Alam nyo, ang mga Rotarians kasi nagdo-donate sa Rotary Foundation. It is through the financials of the Rotary Foundation na ang mga programs ng Rotary ay nagagawa worldwide. Ang Rotary has 7 focus programs. And of course, dahil ako ay healthcare person, so syempre yung napaka-close sa puso ko ay prevention of disease. Yeah. Pero meron din tayo ito si Kong BH empowering the community to be self-sufficient, hindi ba? Tinuturoan din natin yan. And merong environment, merong mothers and babies. This is really enriching the community and making a difference in people's lives. And ang nangyayari dyan, nagdo-donate ang mga Rotarians, pero actually bumabalik din sa atin. Yes. Kung, kasi ang nangyayari dyan is yung mga programs natin, fina-fund din ang Rotary Foundation. So, yung pera na nadodonate natin, threefold bumabalik sa atin. Yes, right. At ang nakikinabang dyan ay yung ating mga kababayan na hindi na medyo may kahirapan sa buhay, mm-hmm. para meron silang nakakain. Ang nangyayari doon is we empower them to make their lives sustainable. Mm-hmm. Tapos yung mga hindi nakaka-access sa healthcare dahil malayong lugar, we help them. We give them the opportunity to access healthcare. And we're doing a lot of community programs. Halimbawa yung Rotary Club of Cubao Ed sa BH. We our adopted community is in an organization called Kutulengo Filipino. Ito a house for kids, for boys who have disabilities. Meron dong multiple disabilities, tama? Sabi ko sa iyo yung aking mga mentors ko na nga sila they have multiple disabilities. Meron nga isa doon, isang bata who was brought to the front door of Kutulengo when he was 3 months old. Oh my. He couldn't even sit up in bed. Nandun lang siya. He turned 18 just 2 years ago but sadly passed away. But you know, Kong, alam mo itong lugar na to, the reason why buong puso kaming tumutulong is sila rin mismo tinutulungan nila yung sarili nila. Alam mo, they're all kids with disabilities, pero masaya, malinis.
So ang ginagawa namin, and nagbibisita kami doon, and we help them with the needs that they have for themselves, for their care, and that's just one of the programs, kasi marami tayong programa, yung water and sanitation program. Alam mo si Kong, actually, the reason why she's so important to Rotary, even now, sinasabi niya tapos na siya dahil past district governor siya. Actually, hindi po siya natatapos hanggang ngayon, kasi siya po naman yung takbuhan namin pag nangangailangan kami ng tulong, at kahit anong oras naman siya, ready talaga siya. Of course, hindi. Yun lang pinag-gusto ko lang ipaalam sa ating mga kasangbahay. Baka kala nila puro lang tayong party-party sa Rotary. Ay, diba? But truly, the spirit kailan of Rotary. Yun? Oh, hindi. Yun lang, kasi minsan pag may nakakausap ako, yun ang impression that that sometimes we leave behind. Pero syempre, kaya nga ginagawa natin itong mga programs na to, so that they would really learn to understand that Rotary has indeed helped a lot. As a matter of fact, sa lahat ng human milk banks dito sa ating bansa, lahat yun halos galing sa Rotary. Actually, Kong, out of the human milk banks dito, 9 lang ang hindi galing sa Rotary. Yeah, that's why. But there are about 16 out of the total number na galing talaga sa Rotary. So I know it's more than half of the human milk banks in the country came from Rotary. That's how important. Tapos lahat ng mga hospital equipments na nabibigay natin sa iba't ibang ospital nationwide. Then we have several mobile clinics, mga fire trucks, ambulances, lahat. Lahat po yan. At that's why, itong pets na to, we train our presidents so that ma-imbibe nila yung spirit of service. Dahil this is what Rotary is all about. Service above self. At yung maipasa din nila sa kanilang mga members. Kasi kung, alam mo, I'm so proud of our club, Kong. Forgive me, I really want to talk about our club. Just a little bit. Kasi, yung alam mo, yung club namin is such a nondescript club. People are just working to really serve. And wala akong nakitang kulay na gustong magbongga, walang ganon. So, napakasarap tumulong pagka ganon ang mga kasama mo sa club. And then I know you know that more than I could ever say. Tapos isa pa, you were saying na kanina na ang perception ng iba, na mga party, mga ganon. And this is the reason why we're so thankful that there are people like you who allow people to talk about Rotary so that the others out there might know. Baka meron dyan na kasi time for giving back for some of us di ba, paying it forward. So baka naman merong mga tao dyan na gusto rin na, you know, mahanap ng oportunidad na para maging makatulong sila sa mga kababayan, sa mga nangangailangan ng tulong. Eh, halina kayo, samahan lang kayo sa amin. So yun ang hinihiling ni Pipi Marilyn, for those of you na who you feel it's time to give back, or alam nyong gusto nyong magkaroon ng makabuluhan na or significance ang inyong buhay sa pamamagitan ng pagtulong, na nandito pa ang Rotary Club of Cubao EDSA. Yes. Baka mapagalitan ako ng club ko, Rotary Club of South Tri. But lahat naman po kami from District 3780. Hi, God Florian! I hope you're healing well. Isa pa sa mga napakasipag na governors po namin ngayon. Yes. Ang incumbent governor po natin is si Governor Florian Enriquez. Anyway, thank you very much sa inyong oras. Baka may message, may last few words kayo para sa ating mga kasangbahay. Go ahead. Mag-register na kayo. Mga Tita Shirley, go! Sige na, Shirley. I'm urging the ISPs to tell your PEs to register now. Okay, register na po. And you will enjoy March 18. Ang bilis at ang daling mag-register. Pumunta kayo sa rpets23qc.org. I-click nyo lang yung QR code doon. Madaling mag-register. Sulat nyo lang pangalan nyo. Lalabas na lahat ng information nyo. Tapos lalabas kung saan kayo pwede magbayad. And voila, you'll have your ID. Yes. Our Rotary Center is in Roses. Yes. Diba? Roses Corner, Mother Ignacia. At may bago tayong building. Yes. May bago tayong building. Maka i-bless na natin yung next. Thank you. Thank you very much. Kong, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you very much sa atin pong mga thank you again, past President Marilyn. Of course, imaginative super president, Tita Shirley, PP Tess, and PP Maurice. Thank you very much for your time. At least, mabahagi natin ang Rotary sa lahat. Good luck sa inyong hosting ng PES. Thank you. Yay! Sige. Okay. Ayan, nagtatapos na po at nag-overtime na po ako.
Ah, okay. Standby pa pala, hindi pa? Ayan, pwede pang magkwentuhan. So anyway, so ito, Pets, magiging president sila ni? Gov Paul. Oh, naman! Na-touch naman ako, parang this is my second kid. Wow, happy birthday talaga. Ginawa na nila dahil baka wala na daw ako bukas. Ay, oh, tanggal! Thank you very much po. Pa-picture naman. Tita Annie, thank you. Ayan, nako. Thank you, na-touch naman ako. Happy birthday. Sorry, birthday din ni Pipi Marilyn. Happy birthday. Wow, si puro February pala tayo. Mga Pag-ibig pala tayo. Diba? So, happy birthday, Pipi Marilyn. Happy birthday, Pipi Marilyn. And happy birthday to you. At hindi ako naniniwala talagang February, mga kulang-kulang. Kulang-kulang sa kagandahan at kaisipan. Okay, so again, thank you very much to my Serbisyong Bayanihan family para po dito. This is Deputy Minority Leader Bernadette Herrera, ang inyong aksyonerang kongresista. Maraming maraming salamat po and see you again tomorrow. God willing! Your mornings with doses of good news and good deeds through unbiased and essential ounces of information as you welcome the sunrise with our favorite morning kada. Start your day right, start your week right, rise and shine. Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Weekdays at 6 o'clock in the morning, only here in UNTV News and Rescue. Ang tama at maling paggamit ng alcohol bilang disinfectant. Karaniwang ginagamit na disinfectant ang alcohol kung hindi agad makapaghuhugas ng kamay. Inirekomenda ng DOH ang paggamit ng 70% alcohol. Hindi inirekomenda ang mas mataas na percentage dahil kailangan ang sapat na dami ng tubig para makapatay ng mikrobyo. Ang methanol at ibang uri ng alcohol na ginagamit sa industriya ay hindi rin inirekomenda dahil makasasama ito sa kalusugan. Ang alak o alcohol beverages naman ay hindi epektibo bilang disinfectant dahil 40% lang ang taglay nito. Huwag haluan ng bleach ang alcohol dahil nakakalikha ito ng kemikal na kapag nalanghap ay makasasama sa kalusugan. From UNTV, your public service channel. Mga pagkain na makatutulong magpalakas ng immune system, kamote at talbos ng kamote. Ayon sa WHO, mas madaling kapitan ng COVID-19 ang taong mahina ang immune system. Kaya payo ng DOH, kumain ng prutas, gulay at root crops para mapalakas ang immune system. Ang kamote at ang talbos nito ay dalawa sa mga inirekomendang pagkain ng National Nutrition Council. Ang kamote ay isa sa mga pagkain na may pinakamataas na vitamin A. Ang vitamin A ay nakatutulong mapalakas ang immune system, labanan ang impeksyon at para maging malusog ang respiratory system.
kalahating tasa o 100 grams ng kamote ay sapat para mapuna ng kailangan na vitamin A ng katawan sa isang araw. Ang talbos ng kamote naman ay nagtataglay ng iron at polyphenols na makatutulong laban sa impeksyon. Tandaan na ang tamang pagkain ay makatutulong labanan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. When we take off, you get a fresh overview of the news. From city issues to countryside stories. You about celebrations and accounts of destruction. With drones, we give you not just visual narratives from a whole new perspective, but service on a higher altitude. This is our advocacy at UNTV Drone Journalism. Okay, mga kasambahay, magandang hapon. Welcome back. Nagpapasalamat tayo kong BH. Thank you very much and happy birthday! Sa pa nag-birthday si Ma'am Marlene a while ago, nandito rin si Yusek Nina Taduran. She is from DSWD. Thank you very much po, Yusek. Birthday din ni Ma'am Marlene Lagnito, nag-Rotary District 3780. And this time, makakasama na natin sa ngalan pa rin ni Kuya Daniel Rason, Miss Jackie Aquino. Good afternoon! Hi, good afternoon po, Miss Annie, and good afternoon po sa lahat. Happy birthday kay Kong BH, and of course kay Miss Marilyn, and salamat po sa guesting ninyo. Yes, Miss Jackie, tuloy na tayo sa ating paglilingkod bayan. Masaya a while ago dito dahil nandito si Kong BH, and of course, may kasama pa siya, ha? Yung mismong music ng DSWD. Thank you very much. At mga taga-Rotary, Miss Jackie, matagal na natin partner at tumutulong ito dito sa mga programs ng UNTV. And moving on, atin namang kumustahin ang ilan sa mga kababayan nating natulungan na po ng ating programa kamakailan dito lamang sa Bayanihan Update. Kamakailan naman ay dumulog sa ating programa si Mrs. Celia Austria upang matulungan sa kanyang radiation therapy for thyroid cancer. Kaya naman in-refer po natin siya sa BH Party List at agad naman siyang natulungan. At sa pagkakataong ito ay muli po natin makakapanayam si Mrs. Celia Austria. Magandang hapon po sa inyo. Siya po ay isang katoliko mula naman po sa Caloocan City. Mrs. Celia? Magandang hapon po. Yes, kamusta na po kayo, Mrs. Celia? Opo, ganun pa rin po. Natanggap na po namin yung tulong mula po sa bagong generation party list. Kaya po, nagpapasalamat po kami. At nadagdagan na po yung pondo na aming iniipon. Magkano pa po ang kailangan nyo? Mahigit 40 paho. 40,000. Ito ay nanggaling po sa magkano po? Ano po ulit? Ano po yung total? Yung original na total po? Total po ng radiation na ang na-quotation na ibinigay sa amin ay 84,100 pesos. Uh-huh. So, parang kalahati na po ang nakuha nyo. So, 40,000 na lang po ang balanse? Mahigit pa po pala. Mahigit. Hindi, wala pa po sa kalahati.
Ah, wala pa sa kalahati. Ano pa yung kailangan bayaran? Yung... ano pa 29,000 GL or guarantee letter pa lang po yung aming nakokolekta kasama na po yung binigay ni Congress or now part BH party list ng BH party list. Okay. Opo. Tapos sa sige po, go ahead. Ay, ayun nga po na meron na po kami total na 29,000 guarantee letter. At kasama na doon po, sorry yung sinabi nyo, kasama na po doon yung sa BH party list? Opo. Okay. So, mga 50 plus pa po, no? Ang kailangan nyo. Ano po? Opo, mga mahigit 50 pa nga po. Sino po nag-aalaga sa inyo? Amangkin ko lang po. At sino pong kasama niyo sa bahay? Dalawa ko yun siya po at isa ko pang pamangkin at asawa ko po na ngayon po ay kakapasok lang din sa trabaho. Ah, okay. So may trabaho yung asawa mo. Ah, mabuti naman yan, no? And mabuti rin at nandiyan yung mga pamangkin nyo. Anyway, tayo po ay nagpapasalamat kay Mrs. Celia Austria sa pagtitiwala sa Serbisyong Bayanihan. And syempre, patuloy pa rin po kayo makipag-coordinate sa inyong masipag na handler si Ms. Rome Travalio, okay? Syempre, tayo po ay palaging nagpapasalamat sa BH party list. Happy birthday again, Kong BH, para sa guarantee letter. Thank you as always. Yes, thank you very much, Miss Jackie. Maraming salamat. At ito naman, isa pang kasambahay natin ang ating kakausapin ngayong hapon via Zoom. Makakasama natin si Mr. Santiago Hapin. Siya po ay 86 na, Miss Jackie, mula naman dyan sa Santa Maria, Laguna. Magandang hapon po. Magandang hapon daw po. Magandang hapon din. Opo. Ano po yung gusto ninyong hinging tulong? Okay, Miss Jackie, noong Feb 17 pala, Miss Jackie, ano po, granted na ang hearing aid na nire-request ni Ginoong Santiago. Ayan. Oh, naalala ko to, ha? Sabi po ng audiologists, parehas may hearing loss ang tingnan niya. Eh, syempre naman, Miss Jackie, at the age of 86. Ngunit ang left ear ay kinabitan dahil mas mahina ang right ear at kapag doon kinabitan ng hearing aid, hindi na daw po magbe-benefit. Unlike kapag sa left ear, ay mas makakatulong na makarinig siya ng maayos. Sa left naman po, may hearing loss, pero kung ikukumpara sa right ear, mas maigi na ikabit ang hearing aid sa left ear kapag sa right kasi nilagay. Ulitin natin, sobrang lakas daw po na maaaring sobrang lakas ang maririnig niya parang speaker. Kapag sobrang lakas po ng tunog, ang dinig natin parang basag ang tunog dahil sa sobrang baba daw po ng grado ng kanyang pagdinig, Miss Jackie. Naalala ko na to, Miss Jackie, itong tatay na to. Yes, Miss Jackie, nakakatuwa naman. Mayroon tayong update. Go ahead, Miss Jackie. Yes, Mr. Santiago Hapin. Yan, mula po sa Santa Maria, Laguna. Nandyan po. Okay, kasama po yan. Yan, nandyan po. Kasama naman po. Kayo po yung anak niya. Ako lang po ano, kasama niya po, nag-aalaga. Ah, nag-aalaga, pero hindi mo ka mag-anak? Hindi po. Oh, ang bait-bait mo naman. Paano naman kayo nagkakilala? Dito po, magkasama lang po kami, magka-kapit-bahay po. Kapit-bahay? Ang bait-bait. Anong pangalan mo? Hindi po. Florentino po. Florentino Marasigan. Okay. Salamat naman. Salamat naman sa pagtulong mo, no? Ano naman po ang masasabi niyo, Tatay Santiago?
Ano daw po masasabi niya, Tay? Ang masasabi ko na kung napakaganda pala ng hearing aid. Kaso po hindi na ako, hindi ko na makarinig. Ano pa ba? Pero pag nakakabit, narinig ko gaano. Hindi ko mong salita na hindi ko itinigang gaano mga estiyado. Parang ba nabawala siya? Miss Jackie, nakikita mo, alam mo, Miss Jackie, yung mukha ni tatay, parang yes, yung nagbabantay, po. Nakakatuwa, marunong pa rin siya magbiro. Yes po, ang ganda ng mga ngiti nila, no? Correct, siyempre correct. Tayo, yes, Miss Annie, no, tayo po ay nagpapasalamat kay Dr. Norberto Martinez, ang ating otolaryngology head and neck surgery. Siya po ay neuro... Otology, siya po ay mula sa UST Hospital, siya po ay Executive Director ng Better Hearing Philippines, siya po ang nag-sponsor ng hearing aid. So maraming salamat po sa inyo. Of course, tayo rin po ay nagpapasalamat kay Mr. Santiago Hapin. Salamat po sa pagtitiwala sa Serbisyong Bayanihan. And syempre kay Florentino yung nag-aalaga po sa inyo, yung kapitbahay na napakabait. And of course, ang ating handler, thank you to Ms. Dayan Kainya. Ayan. Pwede po kayo makipag-coordinate pa rin sa kanya. Masipag yan, Ms. Dayan Kainya. Okay. Thank you very much, tatay. Pwede bang kumaway si tatay? Salamat po. Salamat sa Diyos. And kay doktor, tatay, kaway kayo. Good afternoon po. Salamat sa Diyos po. Ingatan po. Mahala na ang Diyos na gumanti sa kabutihan ninyo po. Salamat sa Diyos. Mr. Santiago Hapin and Ms. Dayan Kainya, ang ating masipag na handler. And of course, kay Mr. Norbert, ay kay, Doc! Doc Norberto, maraming salamat. Stand by, magbabalik pa rin po ang Serbisyong Bayanihan. Panibagong hamon, pinatibay pang dedikasyon. Serbisyo publikong maasahan anumang panahon. Sandigan ng Diyos sa paghatid ng katotohanan. Ito ang balita para sa bayan at sa buong mundo. Ito ang tama at maling paggamit ng bleach kung gagamitin na panglinis sa bahay. Halo ang 1/4 cup ng bleach sa isang galon na tubig. Iwasan na paghaluin ang bleach at ang mga produkto na may ammonia tulad ng panglinis ng salamin dahil makagagawa ito ng nakalalason na chloramine. Huwag haluan ng alcohol ang bleach dahil nakalilikha ito ng chloroform na makasasama sa kalusugan kapag nalanghap. Huwag din paghaluin ng bleach at asido dahil nakalilikha ito ng chlorine gas na kapag nalanghap ay makasasama sa baga. Tandaan na mahalaga ang kalinisan at kaalaman para maiwasan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Ang immune system ay kasama sa high-risk na grupo kapag nagkasakit ng COVID-19. Isang paraan para mapalakas ang immune system ay ang pagkain ng prutas, gulay at fruit crops. Ang patatas ay inirekomenda ng National Nutrition Council dahil sa mataas na vitamin C nito na makatutulong magpalakas ng immune system. May taglay din itong zinc, vitamin B6 at isang uri ng alkaloids na mahalaga sa maayos na paggana ng immune system. Tandaan na ang tamang pagkain ay makatutulong labanan ang sakit. A reminder from UNT.
UNTV, your public service channel. Sa bahay, muli po nagbabalik ang Serbisyong Bayanihan ukol po sa karapatan bilang isang empleyado, ang sulitan ng legal ng ating bibigyan ng tugon dito lamang po yan sa Law Profile. Upang sagutin ang katanungang legal ng ating mga kababayan, makakapanayan po natin ngayon the towering, hindi lang abogado, nurse at komedyante, Attorney Vincent Paul Talaw mula po sa MCGI Law Center. Hi, Attorney VP Talaw. Yes. Sa lahat po na nakikinig, magandang hapon. Hindi natin nakikita siya, attorney, ano po? Ayan, attorney, yes. Wherever you are, magandang hapon po sa inyo. Oo nga, Zoom Jenny pa naman siya. Yes, diba? Miss Jackie, basahin na po natin. I'm sorry, okay. Basahin natin yung katanong ni Mr. Jess, Miss Jackie. Go ahead po. Okay. From Jess, sabi po niya, no, after 10 years, nag-end na ang kontrata ko sa trabaho. At certificate of recognition lang ang natanggap ko. Possible po kayang makakuha ko ng last pay or separation pay? Attorney VP Talaw? Yes, Ms. Jackie. Doon po sa, ano, no, doon sa isang empleyado, according doon sa ating labor code na nag-serve po ano no more than one year, meron po tayo kong Miss Jackie na tinatawag na separation pay, which is equivalent to 1 month salary or half month salary times the number of years ng service rendered. Miss Jackie, doon sa ating caller po is meron siyang fixed period ng employment, ano, which is 10 years. So ang kasagutan is yes, pwede ka pong makakuha ng separation pay provided ikaw ay pumapasok ano doon sa tinatawag na regular employee. Kasi hindi po natin na-check ano yung contract of employment niya, but as long as yung nature ng kanyang pagiging empleyado, Miss Jackie, is merong kinalaman ano directly doon sa business na nung kanyang employer, ibig sabihin pag hindi siya i-employ, ano, hindi tatakbo yung business dahil doon sa it is something ano which is necessary ano or desirable para mag-function yung kanyang business, and that would fall into a regular employee under the labor code. Miss Jackie? Yes po. Attorney VP Talaw, no, ano naman po ang naghihintay na parusa ayon sa batas ukol sa mga employer na hindi nagbibigay ng separation pay o ng last pay? I don't know if matatawag natin parusa, but pwede ding parusa, ano, ang ating dole, meron pong visiting powers yan, ano, pwede niyong isumbong sa dole anytime kung yung isang business establishment ay hindi tumutupad, ano, hindi sumusunod sa mga labor standards natin. At kapag hindi sila sumunod dyan, ano, in-inspection sila ng dole, according doon sa tinatawag na visitation powers, ano, pwede pong ipasara yan. Ano. Or pwede din naman na kayo po'y magreklamo bilang laborer directly sa NLRC, under po ng dole yan, para po ma-claim ninyo ano yung tinatawag na inyong benefits. Tawag dyan is yung money claims eh. Para po kapag naipanalo niyo yung kasong labor, pwede niyo pong ipa-sheriff ang inyong employer at makuha po yung hinahabol ninyong mga benepisyo. Yes, thank you po, Attorney VP Talaw. Thank you very much, Ms. Jackie. And here's another legal question, Attorney Vincent. Isang kababayan nating OFW ang may nais ding idulog sa ating programa. Ang question niya mula dito kay Mrs. Mabalot, OFW, mula dyan sa Taiwan. Hingi po sana ako ng tulong para sa ayaw na magbayad na boyfriend po ng kaibigan ko. Humiram po kasi sa akin ng 60,000.
NT dollar noong September, noong nakaraang taon po. Nakisuyo po sa akin yung kaibigan ko na pahiramin yung boyfriend niya na para pambayad sa motor. E sa kasalukuyan po, naghiwalay na sila at blinak na po ng lalaki yung kaibigan ko, though may contact naman po kami. Kaso po, puro po siya dahilan at pinapaasa lang po ako para ibalik yung aking pera. Ang pagkakamali ko po ay wala po kami naging kasulatan dahil nagtiwala po ako na ibabalik po agad ang pera dahil sabi po niya, OT naman daw po siya doon sa nilapitan niya na bagong kumpanya. Ibig sabihin na OT, Miss Jackie, is overtime. Yes. May mga overtime siya. Ayan. Came from, the question is from Mabalot Attorney Vincent. Anong sagot natin po doon? Yes, Sunny. From OFW siya, from Taiwan. So, kung kayo po yung magkakaso, kailangan po dito kasi yan eh. Dito yung ma-enforce yung inyong reklamo kasi mahirap pong ma-enforce na nandiyan kayo sa Taiwan. Sa civil case po siguro, magsasampa kayo ng kasong civil, pwede kayong mag-appoint ng representative para po yun ang inyong mag-asikaso po ng inyong kaso. Pero doon po sa pangyayari, hindi ang para sa akin Miss Annie, gusto ko pang malaman kung yan ay talagang sinadya kumbaga gumawa lang ng kwento na yung boyfriend nung kanyang kaibigan na pinahiram ng pera meron talagang pinaggamitan ng pera o baka naman gawa-gawa lang po yun kasi kung gawa-gawa lang po yun na especially blinak siya later on pagkatapos matanggap yung pera baka yan po ay sinadya para makakuha ng pera. Kung ganun po yung pangyari, pwede pong pumasok sa estafa po yun, Miss Annie. Okay. Pero attorney, halimbawa, yes. Sige po, attorney. Opo. Ano pa yung isang angulo na nakikita nyo po? Go ahead po. Yung isang angulo is kahit saan natin tingnan, yan po ay isang obligasyon eh. At sa ating batas sibil ng Pilipinas, ang isang kasunduan, may kasunduan kayo, pinahiram mo ng pera at ibig sabihin, ibabalik niya, yan po ay pumapasok sa contract of loan. Yun lang, hindi po sa written, pero verbal lang po siya. Ngunit kahit verbal po yan, Miss Annie, sinasabi po din sa ating batas sibil, na ang isang kontrata ay obligatory, kahit pang form, maaring yan ay written or oral, yan ay isang obligasyon na kailangan to pa rin. Kapag hindi tinupad, matapos po padalhan ng demand letter, pwede nyo pong i-enforce yan sa pamamagitan ng pagsampa ng isang kasong sibil. Yan po ay pwedeng isampa po dito sa ating lower courts, yung MTC ng Pilipinas. Yun lang, kailangan nyo po ng representative para po masikaso nyo yung kaso. Paano yun, attorney? Magpapadala ng demand letter, Miss Annie. Okay. But Miss Jackie, the way I look at it, itong OFW, parang yung kaibigan niya, hindi niya gustong habulin, kundi yung boyfriend. Paano po yan, attorney? Hindi mismo yung boyfriend niya ang nangutang. Mayroon din po bang panalo siya doon, attorney? Ang titignan natin dyan, Miss Annie, is paano na ipadala yung pera. Kung directly ba doon sa kanyang kaibigan o doon sa boyfriend. Kasi kung sino yung tumanggap, involved po yun. Kasi kung magkakasok ka, kailangan patunayan mo na nagpadala ka ng pera. Yung pera pinadala mo, napunta doon sa tao na sinisingil ninyo. Okay. Yes. Yung mga OFW sa Taiwan na nakikinig sa pamamagitan ng ating social media, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. Thank you for that, attorney. Ms. Jackie, pasalamatan muli natin ang OFW sa Taiwan. Yes po, Maria Monica Mabalot, maraming salamat sa pagtitiwala sa Serbisyong Bayanihan, OFW from Zunan, Taiwan. Siyempre, as always, from the MCGI Law Center, Attorney Vincent Paul Talao, ang ating abogado, nurse at komedyante, the towering. Thank you po, Attorney Vincent. Mamaya po. Thank you for your compliment, Ms. Jackie, the MCGI Law Center. Magandang hapon po.
Thank you very much, Attorney. Keep safe. And of course, doon sa OFW, mag-coordinate kayo kay Ms. Rome Travalho. Ms. Jackie, no more time. Ang bilis ng oras. Yes. Ayan. Go ahead po. No more time. Mamaya po, alas 7 sa La Verdad 1350, ikonsulta mo with Attorney VP Talaw Manuel Recuenco, syempre. Salamat po mga kasangbahay. Let's all live simply, seek justice, be humble, and love always. Ingat po, Mami. Love you. Miss you. Mwah. Thank you very much, Miss Jackie. Oy, ang aking FB dito ay si Josa Ibanez. Salamat sa Diyos. Oh, Josa. Okay, salamat sa Diyos. Asan na yung shout-out? Hindi yan ang prompter natin. Asan na yung shout-out? Wala na yung shout-out? Wala na ba? Wala na daw oras. Time. Ayan. Hazel, wala na? Wala na daw. Mga kasambahay, wala na tayong oras. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyong lahat, mga kasambahay. Hayaan niyo kayo aming mapaglingkuran. Ano man po ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil kami, inyong kabalikat sa buhay, maasahan at tunay. Sa ngalan muli po ni Kuya Daniel Rason, kasama ko si Ms. Jackie Aquino, at sa ngalan po ni Attorney Dat Gancayco, ako po si Anne Rentoy. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Salamat sa Diyos, and to God be the glory. Bye, Ms. Jackie. Bye, Ms. Annie. May pinig mula sa malayo.